Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. Pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Damarian, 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 Damarian. Merendal na, merendal na, merendal, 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 merendal. Damarian, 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 Damarian. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good afternoon po sa Boss, mga Bicolano, sa manaparte kan mundo. Good afternoon po, Pilipinas. Hello, Daraga Ligaspi. Kumusta po kamo? Good morning, good afternoon, probinsya Kanalbay. Kumusta lamang po sa tuyang buhay? Ayos pa kita. Martes ngunyan. Bueno, kumusta lamang? Si Jimmy, gari may buhay naman ng report. Gari problema na naman yung nakuha ni Jimmy. Gari problema na naman ini. Sige daw, maraming tanong ang report ni Jim. Hali po dyan sa 3rd District Kanalbay. Jim, good afternoon, Jim. Yes, salamat BP. Kapadagosan ini kan pagtugay-gay niya to kan miserabling sitwasyon kan mga taga-Masbate sa Pier kan Piodoran. Aha. Mauran ngunyan na pagkahapon sa Piodoran. Yes. Nanguno-kuno, wala naman social distancing tabi BP. Sa bagsakan area ang mga stranded passenger nagahalat nin pagkahirak na matugutan na sinda na makalunad sa barko kung saan team na ipinadara ni gobernador ko o kaya ka provincial government kaso bago habang yaon ang DZGB News ipararanap niya to ini talagang dahil na nasiripan kun harain na mantang si PDRRMO Chief Dennis Fernandez pigahalat man an informasyon ngunya na pagkahapon base sa pahayag sa programa mo kaso bago BP na magmimiriting sinda sa provincial government kan Masbate para paghururonan ang problemang ini sa Piodoran Port. Ang problema, pigbalo niya to sa cellphone si Sir Dennis Fernandez, kinatbirits na lugod ma'am. Wala na. Oo. Wala na. Oo. Dahil informasyon na may papaabot kita digdi sa mga uyang baga, stranded passengers, nagahalat ki good news lamang kung ano na ang pronouncement kan provincial government kan Masbate. Haros nawawara na tabi bipinin na paglaom ang ginatos na mga pasaheros, rutoy na, ang kurahaw, kasabago. Dahil sindanin kwarta, mantang kung pipiriton sindang pabalikon sa Manila, maalboroto na sinda. Ipaglalaban na nindaan sa indang diretso na makauli sa indang islang probinsya. Si Mayor Alan Arandi, haros surindido na tabi man BP. Iyo, surindido na talaga. Ayuda sa pagsabing pasalamaturon nga ni kaso bago ang mga nag-aaralat. Pinadarahan ini na mga tinapay. Pero susog sa alkalde, paano man ngaya sa mga constituentes ko na magpaparaayuda ako sa mga taga-Masbate na igwa man sindanin sa diring mga opisyalis na dapat sa sayin na mag-arasikaso. Ang paglaom kan mga ini, to Bicol IATF, sabi sa programa mo, baga sabi may rating man. Iyo. Ang sabi kan mga yaon digdi, abo na ninda madangogan mga rating meeting. Gusto ninda aksyon. Actually, aksyon talaga dapat ang ibuon niya. Aksyon ang gusto. Ang mga yaong digdi. Sigan meriting. Dahil man kon ng development. So OCD, sa initial na informasyon, kan DZGB News kasubagong udto, base kay Sir Noel Ordoña, nagpadaraman da tubig. Pangyayari. Paano na pagkaon? Grabing sitwasyon. Ikarakul pa lang kan mga aki. Kulpian mga akin may 1 year old. Talbatana. May 3-month old. Ano ba yan? Sa may mga ikan mo na tabi ni Jim, may Angel, i-grab mo yan, i-post mo sa DZGB social media, yan ang video yan. Baka
mantos lamang yan sa Makalamat Karaman ko kan sa Masbate. Konsay na National. I-grab mo yung video ni Jimmy, i-post na sa DZGB News Online. Baka lamang makaabot sa konsay niya na kuan. Baka lamang makaabot sa Manila. Gibuhan kimare na caption Oo. para masabutan lamang. Stranded passengers na inidelan sa pa ulion duman sa probinsya kan Masbate. Nato siyan. Oo. Ikaw pa ni mga nag-aarabot anipig nga ngalas. Ngani man ta BBP. Kan mga may ban, kuha mo dyan sa may ban, mga ban sa footage. Anipig nga ngalas ninda. Ang kung pinugulan na sinda duman pa sana sa Tagkawayan, arani pa sa Manila, dahil sinda lugo-lugo kahit makulugan buot. Dahil man yan kami pigpugulan, wala man sa muya sabi na bawal anda iki bakuna. May bakuna man sa iba, kumpleto na kibakuna, 15 dias pa dapat probir makauli. Dahil kang turog. Dahil ka pakikarigos. libong ang payo. Malibong sa payo. Kukurog-kudugan to yan mo. Dahil ka nga ni kang tumog. Pilukso ka na kan sa pier. Dahil ngunya na banggisay na naman ini mga turog. Pero sa paano magkaraon na naman ka? Para bata may mga magagayuno na babae. Ay, di ka kayo. Daraga. Paano na CR? Nakuha na nakakaroon na ni Mayor so nagyan ng mga taga Masbate? Ano? Staff? Ayun na. Kaso hapon, nagpromesa. Kinuruhan na pati sa mga listakaan. Haray na. Iko-coordinar mi ngayon yung mga listang ini, pasiring duman sa Masbate. And kasubago, kaya nga kita nakadalagan duman, ta presumably, naglalao man mga yan, so team, iyon na itan ma-representar sa Masbate at kasabagong aga. Uy, yung nagtitirindog baga, nagahalat na kan barko. May barko na dyan. Ang problema, sumataong go signal sa sainda, so team Masbate, wala na. Wala na. Kanaghalik ka naman, wala na talaga. Ting ano? Wala na talaga so mga taga team na Masbate. Wala man, para hanap kita kunain na wala naman. Munya na banggisay na naman sina mga turog. Ano ang kamanggihan ninda? Kain masiar, may bayad. Ay. Irabling maray. Makairak ang sitwasyon. Gari mga refugees. Iyon na nga niya. Gari mga sige, terindog baga may nito niyan. Iyo baga, siyempre. Ano na daw so ay ATF suminitingan ka subago? Para mas ka kuliluya naman ako. Paano eh? Mag-iwap na kita. Titanglay naman. Barayaan ta nay. Kwan baga, ay doon na talaga ko na. Adi ko talaga kaanam ko nini. Pero ako din, ang pagtubod ko, aram na hindi ini. Gobyerno pa daw? Saro ka sitas na iling mo? Pero aram na hindi ini. Ha? Aram na hindi ini. Angel, i-connect mo daw ako ni sa kasi nga ng PIO kang kwan, kasi nga ng PIO kang DOH sa daw ni kinatbirit sa number ni kan DOH eh. Pag upang apod kaning aga, wala talaga. Kinatbirit talaga. Ang gustong maaraman digdi, so ay ATF bipit, may surat na sa ATF na ibasura na itong executive order. Dahil man kaya Jimmy Kikwan, dahil man kaya kipuder ang kwan, dahil man kaya kipuder ang congressman pag-abot dyan sa chief executive and kwan dyan eh. Kaya dapat ang halatun ta dyan, kung an action kang IETF Bicol para dyan. Yun na yan ang pag-asa na sanata. So, mas pati talagang musugay doon panindugan. Nagkawarara na nga ni so team. Pati nga na number sa DOH, di ko nakukuha. O yan, unboarded na, turoso na. Sige pa, nabot ka ni kunday maabisuhan sa mga nagbibiriyahe. Iyo. Ay lang ha, nagapo na naman ako niyan Liluya talaga ako, perme. Sirak man ka yan, hiling mo naman. Kung yung mga taong ililuya, ako liluya o naman. Kaso bago, nakapakusog na sana sa kuya. So mga... mga number na piga-apodang ko, kinatbirits na. Yun na. Hi si Angel tabi. No, apo na tabi si Angel. Ipakonek mo daw kay Dok. Singa ni Supiayo kan DOH? Singa nito? Si baba si doktora, singa nito? Si ano ini? Yan, nagiling sa Facebook DZGB News Online. O yan, mahiling din doon sitwasyon. Ako na ata.
Dapat may kauron lamang kita na kuan. Tapudan ko doon ni si. Matabi chat yan sa may mga bahan, sa may mga aki dumaan. Oh. Kadakol kan aki, kadakol kan. Katalan, baka sa number ko nang may difference sa ko nakakaapod. May nag-ring, alat ko na ha. Oni, may nag-ring na number. DOH ini, may na nga. Miss Joanne sa DOH. Ano nga. Pati si Miss Joanne, dahil naman talaga, oh. Abutan na Oh. may number ka kayo dyan, BP, kay Presidente Duterte? Ano kung si Bungo na pudang ko, adi? Direktahon mo na yan, no? Si Bungo gayon. Buto pa ba gayang Hello, pag-abot ka Miss daw? Joanne. Miss Joanne. Good afternoon. Si Henrito. Oh, nagtumawag ako kasi wala akong makontak sa mga, ano ba nga kay RD o kahit sa PIO ni. Si Doktor, ba siya PIO natin dyan? Si Doktor, sino yon? Doktor, kasi po, ganito yun, Miss Joanne. Baka pwedeng makausap si RD kasi yung ang gusto naming iparating yung concern sa Piodoran. Yung sa Piodoran baga, ang daming stranded na mga passenger doon na hindi pinapapasok ng Masbate government. Ngayon ito, halos mag-iisang linggo na sila doon sa pier. May mga bata, may mga matatanda, mga babae, lalo na doon sa pier sila inaabot ng umaga. Doon natutulog mismo sa pier ng Teodoran. Kasi hindi nga sila makapasok doon sa Masbate kasi ang requirement ng Masbate government dapat bakunado ka. Itong mga passenger na ito, umuwi ito from Manila kasi nga naka-ECQ ba ganoon sa Manila? Umuwi sila kasi yung iba wala ng mga trabaho. Ang problema, hindi sila pinapapasok na ng Masbate kasi ang requirement ng Governor Cuba, dapat bakunado ang mga taong ito. So, garo di baba wala kikuan So, LGU kan Piodoran, sige man ang tabang. Sa Masbate na nagpadradamang kitaw. Kundi, ang hapot, kung hanggang noari na po ito dumandaw. Kaya dapat, gusto ko may makauron ako sa IATF Bicol kung anong action ka ini. Oo, pero si RD, hindi kaya pwede tinatawagan ko kaya si Director Noida, may meeting ko niya ng IATF Bicol. Ikon mo daw kay Dr. Luluta. Ako sa hiling ko, aram na ini ni RD Noida, buda ni Director Vera, ta. Ini po, nagpoon pa ini, Kangaroo Friday, Saturday, ano na ngunyan, Martes na ngunyan. Makaira ko ni ang tawo duman sa mga stranded na pasayro. Dahil mo talaga may imagine. Oo. Sana, oo. Pwede ba shout out mo kay Dr. Lulu? Na mai-tackle inita. Actually, kasi mga aga, piga-apudan ko man si RD, kung busy gayod, pati si Director Noida, piga-apudan ko ta. Gusto meaning ipaabot. Nagkun may IETF meeting pala ngunyan. Sige daw po, baka pwedeng send mo kay Dr. Lulu, mai-forward inita. Grabe ang problema ni sa Piodoran. Actually, may mga picture na kami, may mga video na kami, kan sitwasyon duman sa Piodoran. Nagiriwal na pati. Nagidaragit na sa mga tao. Sandali. Angel, may kuwan ka, baka may GC ka kay Miss Joanne sa DOH. Grab mo itong video ni Jimmy, i-forward mo sa messenger ni Miss Joanne, ha? Okay na ni, halat-alaton mo. Taypasin ko sa imo tabi kay Angel ngunyan. Sige ha. Okay. Thank you. Okay, bye-bye. Okay. Jimmy, Joanne. Hello, BP. Nagbi-meeting so Bicol IATF ngunyan. Bagayan mi rating, kasubago naga-rating. Siguro halawig sa agenda. Dakol gayud sa agenda. Ngunyan, so itong video mo na pinadara, so video mo bagang pinadara? So video mo na pinadara baga, Jim?
Ipipagrab ko na kay Angel. Nakaw mo na, Angel. Tabi, nagrab mo na. Ay, ipipagrab ko na. Tapos, ipurwa dumang kay Joanne. Tapos, ipurwad man ni Joanne. Duman sa nagmimiriting sa IATF. Nganing mailing ninda. May meetingan pa yan. Saga, may meeting naman. Iyo, lamang may meeting na niya. Saga, may resulta na ata. Kasi rin pa, bako wibis mo pa coveran? 20? Sa 20 pa? Oo. Masabay daw ako ni kay charger tabi, Angel. So, yung charger. Angel, pwede pakiburod mo sa kuya, masa messenger ko man. Pwede maraksyon yan, BP. Bago mag-eleksyon. Iyo nga ni. Puro mong mandot ako sa messenger ko tabi, Jim. Itong video mo. Taon-taon pagkatapos mag-report ha. Ayaw na sa messenger mo ka po. Ayaw na? Ayaw na sa Ayaw na ba? messenger. Sili nga. Iyo. Salbatan ng Taon ka po sa messenger mo? Jimmy na salita, sent photo. Ang pangaran mo? Ayun eh. Sinong makaresolba ng problemang ito? Ikaw bang naggumawa nito? Okay. Problemang yan. Sige. Puruan ko naman kay... Ano nga nangarang ito ni Joanne nakaurom ko ni? Joanne, Joanne, ano nga lang ito ba si Joanne? taga-Ginabatan? Joanna. Anong dili ka sa laog? Di ako na. Ito lang ka, Jimmy? Joanna, ano ito? Joanna, give me, ano? Taga-Ginabatan? Angela Prianes. Joanna Angela. Yun, Joanna Angela. Yun, ini, oh. Uning may pandok. Uning ko ni yun, ini. Uning aring gani. Ini, uning saring ka. Ini. Siyempre, ako sayang message kang inot. Prianes. Pero ka nag-message ako siya kang inot eh. Anong isura ka? Ikaw na yung forward? I-forward na ha. Oh. Basta, i-forward mo na ngunyan. Para pigahalat niya ito. Okay? O sige, Jim. Okay na tabi, Jim. At awanin natin nagaring si Sir Dennis Fernandez. Ika na bipyan mo. Tingnan ko daw. Ika na pakiuron. Sige daw. Then now na, oh. Pinurod ko na naman kay Angela. Yun na kay Angel. Then. Forward mo na yun, Angel, dumaan kay Joanna. Okay na, Jim? Tabi? Dahil nagasimbag. Okay na yan. Okay na. Ngayon na? Ano na eh? Okay na yan. May anta na eh. Dako. O, dahil na, taon na. Itip na kita matutok. Taon na. Ako na. Thank you, Jim. O, nakaw mo na, Angel. Forward mo na naman kay Joanne para may forward naman kay Kwan, kay ano ini, kay Itip Bicol. Yuraga. Sorry. Sino makaresolba ng problemang ito sa Piodoran? Mga post ni Jimmy. Pero bako ini so nahiling ko sa bang pig ko ni JP report ni Jimmy. Pati itong pati Angel itong pig post ni Jimmy sa report ka sa bagong niyan. Itong isin mo man kay Joanna. Yari sa mga baka. Yun na, okay? O sige. Ay nako. Bueno. Ano nga na sugibon ko pa. O basta nagmimirit ang dangon yan so IATF, baka lamang saruan sa mga. Inabutan pa ng gadkiperang aldawan eh. Bago magmiritingan. Ano, Jing? Alas 3:31 na. Mga tugang ang oras sa po sa endo kan mga minasunod. Magbabalik kami. Kora, Jing. Nag-time check na ako, Jing. Ilag muna so ang oras sa sa endo kan mga minasunod. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Celebrate your kind of beauty with LCC Supermarket Beauty, Health, and Wellness Fair from August 19 until September 1. Enjoy up to 50% off on your favorite brands of beauty essentials, personal care regimen, and healthy food choices. So, shop now to any LCC supermarket near you and pamper yourself with great savings and fantastic deals just for you. You can also visit our official Facebook and Instagram page at LCC Supermarket for more details. Sa panahon ngunyan na may pandemya, kulang ang sadiring kayod sana. Kaya sabi kang ama ko, kaipuhan may giraray na may kamot na matabang para kita mag-asenso. Iyo ini ang basihan kang magayon asin progresibong banwaan. Yung lahat aangat, walang iwanan. Ini po si Grace po. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmara
maray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Si Henry Maceda, maligaon magprograma. An ulok-urok-utok niya, malindukon sa talinga. May morning hirit sa pagkaaga, kaya tabon pa mata na. Sa pagkahapon mabulta pa siya, ta si baby pipingkion niya. Oy, may good news kita sa Masbate. Unin na o. Nailing muna yun ni Junior. Bunding. Sabi ni Joanne ng DOH, sabi ni Dr. Lolo, Opo, inform for action ang Regional Task Force headed by OCD. Ang head pa lang kang Regional Task Force sa COVID, OCD, Bunjing. OCD pa lang. At least nakaabot na duman sa Dr. Lolo. Maki-appointment ka daw engineer kay Dr. Lolo sa agad. Kung ano yan na pwedeng ibunta dyan sa task force na yan, tangani po na magkatarapos yan na problema dyan sa dyan tabi sa Piodoran. Pero oto pinagurunan na mga tugang kang task force. Ayos man? Uda kan Bicol, aliyo na napigurunan. Ngunyang pa sa nakamo.
Ako gusto ko lamang naman dagit ko niya napon. Waring mapagal ako. Paggalon. Nalag ko na. Ilun tamo mga comment din sa Facebook Live. Bata birthday ko niya ni Oka na bunag. Sir Oka, bunag, happy birthday tabi sa imo diyan sa Kamalig. 64th birthday kay Sir Oka na bunag. So papa ni Rachel, Ate Rachel bunag. Good afternoon. Ito, ha? Yung tamo na sa mga good afternoon, tabi. Pwede ba pabati mga mapa-announce ng programa nindo? Malugod po kayong inaanyanyahang dumalo sa SSS Virtual. Dali lang, labaong pala ito. Sabi ni Trebla Las Trillas, pwede ba magpa? SSS Retiree Pensioners, malugod po kayong inaanyanyahang dumalo sa SSS Virtual Pensioners Day. August 25 sa aga. Agosto 10 a.m. Upang makasali, maaring i-scan ang QR code na matatagpuan sa ibaba or i-click ang link na ito. Ayos man. Nadanggo ko si Angel Kasabago. Kauron si Madam Mapa, Janet Mapa, tungkol dyan. Pura Delita, maray na hapon tabi. Si Agnes Kiriba, meeting pa more. Hi, diba? Good afternoon po. Paano maka-attend po para magdangog lamang? Ito may link po baga. Good afternoon kuya. Mahagad po kami sa Endo Kitabang. Tugang ka po naka-admit sa BRTTs. Kaya po kuya, kidakulang financial. Pero sa kuyang dialysis, baka po matabangan nindo, makahagad tabang. Iyo paano daw ini? Dahil man tabi dapat i-require kan mas bati ang bakuna, taaram nindang kulang pa ang supply kan bakuna sa Metro Manila. Sabi ni Ed Magdaong. Sabi man ni Teresita Jacobo, good afternoon. Alright. Okay. Okay na. Yung maaram mo, tama talaga si Sir Magdaong. Dahil man dapat na mag-require ka ng mas bati. Hindi, kulang pa nga ng bakuna. Hindi pa man na bakuna ng mga tao duman, mga tugang sa Manila. Ma-require ka mo kibakuna. Ito na, pinaguro na. Magayonon ang jingle mo, pakipli uli. I-save itong jingle na ito. Sabi ni Jill, aranya maray na hapon tabi, apulan mo tabi si Pacquiao para sinda mabungag ta malibong pampangaka ito. Grabe, ang government kan mas bati. Gary style iyan, sir. Baka iyo baga. Nailing na dain pagpapalawagan mas bati, nagbrayahi pa. Imposible dain in the aram yan. Ang hapot, paano yan makalusot checkpoint, palawag sa Bicol, sa Albay respectively. Tama, amigo. Paano makalawag yan sa Bicol? Natural, dahil na kinagbantay sa checkpoint. Kung lutuan ko kayo ki adobo ni Mamalo bago baka. Ricky, maray na po, amigo. Para, ka naman talaga. Manager Ricky ng Abenson Pacific Mall. Good morning, tabi, amigo. Okay, so yan tabi Ayun na, yan tabi, mga tugang ang katuya na, actually, ako nakakaprograma kitultulkan nangyari dyan sa kwan, sa Masbate. Tabi, kung ano nang gigiribon dyan. Okay, bueno, yung tabi yan, mga tugang ang latest. Pero ito na, pinag-urunan na tabi kan IATF, Bicol. Udadakan, ang OCD pala ng task force ka iyan, kaya lang, kasabago nga, pigapudan ko si Sir Grimil Nanas, kaya naman nagsimbang, ano nang giribon dyan. Diba? I do not know kung may maginibot tabi ang IATF kayo ni. Palapunta na lang sa aga. Kung ano tabi ang resulta kaya na problema na sa Masbate, tang in charge pa lang ka, ano, Office of the Civil Defense. Gusto nyo kasaro pang bareta? May bareta, Si Presidente Rodrigo Duterte, Director, pakicheck daw tabi, Angel, kung totoo ini, Angel. Si Presidente Rodrigo inako na mga tugang sunomini kang PDP laban sa pagka-presidente, vice-presidente. I-check tada kung totoo ang baretang ini, President Duterte, inako na tabi, accepts nomination for VP.
Inako na da ang mga tugang ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano yan, ang nominasyon kan ano yan, kang ade kang PDP laban. Ano ni baga o? Ano man sabi nindo kay niyo? Inako na da tabi mga tugang ni Presidente Rodrigo Duterte. May nag-upload. Hello, good afternoon. Hello. Yes. Po. Ano po 'yon? Say po ini. Si Donna Nopia po, taga Binandirahan, Kamalig. Oh, ano po may paglilingkod Donna? Sir Henry po ba ito? Iyo po, si Henry po ini. Ano po may paglilingkod? Maagad po akong kitabang para po sa kuyang tugang po. Na-admit po sa BRT. Okay. Ano po ang kaipuhan mong tabang Donna? Tabi. Paano mo mapato? Anong ngarang kan pasyente? Ay sa Ulhina po. Ano? Ay sa Ulhina po. Ay sa Olhina. Pakisurot to Tabi Angel. Ay sa Olhina. Iyo Ano po ang problema Tabi Donna? Financial po. Ay, financial. Iyo po. Ano po ang anong financial Tabi? Anong hilang kan akian? Anong po Tabi? Anong hilang kaya na pasyente nindo? May ano po sa bato, sabi po ng doktor. Tapos po, ano siya ng dialysis. Pigya-dialysis ang kwan mo? Pigya-dialysis? Iyo po. Okay, so ano po ang problema? Ano po ang sabihin nindo? Anong hatabang po ang gusto nindo? Hingi po ng tulong financial po para po sa dialysis niya. Sige. Anyway, sige. Under ka man Tabi. Paano Tabi padarasain? Ano may magtabang? Paano Tabi may padarasain do ang tabang? Paki-contact na lang po ining tigapod ko sa Indo. Oo. O sige na Tabi Donna. Mga pudan ka na sa mga paradangog ta. Baka may nagdadangog ngunya na may surusobrang kwarta. Di matabangan ka Tabi. Okay? Sige po. Go ahead. Sige po. Sige po. Sabihin ko na po. Opo. Mga pudan ka na po. Sige na po. Hello po, Kuya Henry. Ahilat mo na. Sisan kaurong ko. Bako si isa ni. Kuya Henry, so ano po ini? So paano kaya? Rebanan ko kaya naghihibe. Yaon kami digdi sa luwas. Iyo, de. Sisan kahurong ko Tabi. Sisan kahurong ko. Edenolia po ini. Sisay? Sabi, Kuya Henry. Sisay po? Edenolia. So kapitbahay po ako kan pasyente. Pero dati sisay po, itong kahurong ko kasaba ko. Sisay Tabi itong kahurong ko kasaba ko. Sisay ito? Si Donna po na Nopia. Uni kaya, buman magtaramta, naghihibi kaya. Ay, garo de. Ano niya itong pasyente? Tugang niya po, Kuya Henry. Yan po kaya kami digdi sa Tabi. Ano mo sa pasyente? Dahil po, nung dahil ko pa siya, ako po so nagdara dyan sa hospital, tapos ako ya po siya naka-star, tapos ko muna siya. Oo. Ang harong kaya ito, Kuya Henry, wala man ki kuryente sa diton. Okay, ngunyan. Tapos, kinukup ko po siya, tanganing kung saan baga makagurog ginhawa lamang, dumang ko pigpa-star sa harong. Okay. Tapos, ako po so nagdara sa iya sa BRT. Okay. Sa paano kaya? So iba kaya kaining tugang ararayuon man sa mga kapamilya niya. Okay. Ngunyan, ano po sa diagnosis kan? Ako po si Donna, sabi ko nga nita, dakulon po kaya ang gastuson sa pagpadialysis. Ano nga ni, nagpadialysis kami sa Daraga Doctor. So binayaran mi duman sa Manay, halat nga naman ay saro-saro ha. Saro-saroon Tatabi ngani na masabutan kan matabang sa Indo ha. Arog ka ini. Iyo po, sir. So pasyente ngunyan hain. Nasa BRTPH po. Naka-confine? Opo. Okay. Ano po ang immediatamente pangangay po kang pasyente? Ang kaipuhan po, may Kuya Henry, so
so pagpa-dialysis kaya mahalon ka ang pigahagad sa dialysis. Oo, Wala perang man beses dyan po sa, siyang sabi arte. perang beses po siyang piga-dialysis. No, saro pa sa nung Sabado. Tapos sabi po, pag nag-abot naman, result nung sa sub-test, ida-dialysis naman po siya. Okay. Tapos nakulong po kayang bulong na pagre-reseta ng mga mamahalon. Sige. Okay, ano pong pangarang ng pasyente? Pakiulit, verify me duman. Aisha Ulhina, Aisha, pero pong edad? 26. Aisha Ulhina, pakikuan daw tabi, Angel, pakisurat daw tabi. Okay. Sige manay, mga pudang, mga mas maray ko ta ko ng pudan sa paradangog ta sutugang. Kundi ka pala sa nagbantay kay ni. Papapipiritan ko po, Kuya Henry. Dahil na po rin na, ikaw na lang po, ikaw na mga pudan, tamaubusan akong oras. Ikaw na po mga pudan, tapos halaton mo na lang po kung igwaki mga matabang, tining number na pick-upod mo, ipupunbo ko tabi, tapos maapod ako may magtabang, ha? Okay, sige na po, madam. Mga pudan ka na po sa listeners, ta? Ika na. Madam, manay. Hello po. Ika na po ang mga pudan, tatapos na ang programa ko, dahil pagka mo nagkakapangapudan. Sige na po, mga pudan ka na tabi sa nagdinangog para matabangan ka mo. Iya po. Hello, good. Ako po si Donna Ulhina, Nopia, taga Binandirahan. Masiseman po ang may makatabang sa kuyang tugang naka-admit po sa BRT na kailangan po ng financial assistance para po sa iyang dialysis. Oho, okay. Sige, saan po duman na ward sa BRTTH naka-confine sa tugang mo? Sa DI2. Saan po? Sa DI2 po. Okay, sige po. Okay. Doon na, ining number yan, ipapunbo ko na lang, tapos pag may magtabang, i-text ko na lang po ika, ha? Sige po. Yuta, maalas 4 na po kaya. Okay, sige po. Salamat alright, po. bye-bye. Okay. So pasyente kaya da mga tugang, yaon sa BRTTH, kaya di bibikuan ko baka po may sobra ka mo na kwarta dyan, di magapon po ka mo sa kuya, matabangan ta lamang for dialysis tabi ito, mga tugang na pasyenteng ito. Okay? Kayo po mga tugang anyaon dyan sa BRTTH. Sige po. 5 minutes mga tugang bago mag alas 4 ninhapon. Grabe man ka ng pagtios kayo. Ang sitwasyon tangon niya, linga ito. Naka-star naman sa kataning niya, mga tugang, kinupkup kan utong neighbor. Kairak man, Nagtarabangan, di na sa BRTTH. Ngunyan, may problema sa bato, sa kidney. Kaya po, for dialysis, naka-confine ngunyan sa BRTTH. Okay? O, sige. Subarit at nakasubago, mga tugang, si Presidente Rodrigo Duterte, inako ng nomination kang PDP Laban na magdalaga na Vice-Presidente. Aram mo kung sisay ang Vice-Presidente? Ito. This comes after the National Executive Council of PDP Laban earlier this month endorsed the tandem of Senador Christopher Bongo for President and Duterte for Vice President. Okay? O, diyo po yan ang latest tabi. Mga tugang na informasyon tungkol tabi dyan, mga tugang sa isyo ni Presidente Rodrigo Duterte. O sisay na ngunyan si Manny Pacquiao, ano nang partido ang dadalaganan? Ano nang dalaganan ni Manny? Ang madalaga na Vice-Presidente, ang gusto tabi si Bongo. Ang Vice-Presidente si Presidente Rodrigo Duterte. Si Manny, hindi ko anong plano. Diba? Anyway, mga tugang, iyan tabi ang bareta ko niyan, kalalabas pa lang na balita, tungkol tabi dyan mga tugang sa isyong yan. Hello, good afternoon. Sir Henry. Yes, sir. Problema sa Pedro Ramirez. Tama nagtatabang so gobernador kan Masbate. Parang nga ni ko ta. Habo nga ni Paulo duman sa mga stranded. Tadeng bakuna. Bakong kayo itong kahit mga sa
taon man lang na daranin da. O, relax na. Garo na git ka o gari. Relax lang ako. Makairak to, go isip-isipon, makairak man talaga. Atayo na nga niya. Yun na nga Kung niya. ako yan dyan sa Piodoran, mataram ako dyan sa mga yan, dahil pagbuto yan sa sunod na brutuhan. Nasasenda yan sa maabot na daw. Bay, sana. Anyway, may mga kanya-kanyang rason kaya ang importante ko, matabangan ng mga taong ini na makauli. Diba sa bati? Ikaw man ng oral daw, so pag gawin kaya, Iyo ba ka? mayaman na ako yun da. Relax lang. Iyo, okay? Sige na, bye. Sige pa. Ay, sus ko. Di naman ko niyang kinabutan. O bueno, ang atugang mabalik to abay ako dyan na sa aga, 5 to 7 in the morning, sa programang Morning Hirit. So at least nakaabot na sa IATF. Ang problema, mauli na lang da sa Spain si Manny, taduman ma-retire. Sa Spain? Ano naman si Manny naman sa Spain, James? Sa Espanya ma-retire? Ayan. Oh, ito okay na. O diyan saro na sa mga confirm na kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, si Presidente Duterte. Sunod diyan, mga tugang si ang kalaban kayan si Soto, yun nag-confirm naman na madalagan bilang vice-presidente. Okay? Dahil kitang maginibo, yan tabi ang batas, wala na. Kamu nang balakan ng mga botante sa maabot na alda. Salamat po sa inyong pagantabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Radyo Balagon Kaito, DZGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 4:02. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kampantean Malacanang sa issue kan booster shots na pwedeng ipasunod sa masunod na taon may relasyon sa pagbabakuna kontra sa COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman na Harry Roque na handa ang gobyerno na itao ini sa gabos ng mga namamanwaan. Sa iyang ipinaliwanag na laog ini sa propestong 5 trilyones pesos na 2022 National Expenditure Program kung saan matagaman in 45 bilyones pesos na fundo para ibakal nin booster shots. Sa ibong nalado, nangapudan man si Roque sa publiko na dain ang unang magkaigwanin booster shots sa pagsasabi na kadakol pang namamanwaan na anday pa natatawan in primero o ikadawang dose nin bakuna. Yan ang pangalas 4 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol.